welcome back to my vlog. So I am Maya Ann A. Orgulio. So in this vlog, I will show you my day-to-day experience for the second month. So in this vlog, aking ipapakita ang update sa aking mga tanim at dito rin ninyo malalaman kung ano ang bago kong tinatanim. So para malaman nyo, let's start with it.
itanom din sa akong pagpok di himong garden.
So sa aking mga viewers, I encourage you to do home gardening para makatulong sa ating pang-araw-araw at makatulong din sa mga taong nangangailangan. At marami ding mga benepisyo na makukuha natin sa pagtatanim. So this is the end of my video. I hope na may natutunan kayo sa